At sa ating pong balitang regional idol, mas mapapadali na po ang pag-access ng mga residente po sa pangunahing serbisyong pangkalusugan matapos formal ng basbasa ng bagong primary care facility ng pamahalang lungsod po ng Vigan noong July 18. Suportado po ng Ilocos Center for Health Development or Ilocos CHD. Ang inisyatibang ito bilang bahagi po ng patuloy na pagpapalakas ng primary healthcare services at pagsusulong ng universal healthcare sa lalawigan ng Ilocos Sur. Ayon kay Ilocos CHD Regional Director Dr. Helen Tobias, mahalagang pamumuhunan ng lokal na pamahalaan sa mga pasilidad at pangkalusugan upang matiyak na ang mamamayan ay makatatanggap ng dekalidad at abot kayang serbisyong medikal na mas malapit sa kanilang komunidad. Ang bagong pasilidad ay magsisilbing sentro para sa iba't ibang pangunahing serbisyong pangkalusugan tulad ng konsultasyong medikal, regular na check-up at diagnostic services, pangangalaga sa mga ina at bata at pagbabakuna at mga programang nakatuon sa pag-iwas sa sakit. Inaasahan namang mababawasan ito ang pangangailangan ng mga residente na magtungo pa sa malalayong ospital o mas matataas na antas ng pasilidad para lamang sa mga batayang pangangailangang medikal. IFM News. IFM News. IFM News.